kasama yung diagonal figure. Ang naunang bola sa ayan hanapin na 26. 26. Unang natawag, unang bola po sa tapat ng N26, number 26. Bola sa ayan. Sa tapat ng mauna ng tayo, number 70. Hitin na sarado. Hanapin po ang Luzon sa tapat ng O, number 70. Bola sa O. Sa tapat ng ay naman tayo, 20 sarado. Number 20. Hanapin ang Luzon sa tapat ng ay, 20 sarado. Bola sa I. Tapat ng ay, 22. 22. Hanapin ang Luzon sa tapat ng I, 22, number 22. Hindi na po ang I. Sumunod sa G naman tayo, 50 sarado. Number 50. Hanapin po sa tapat ng G, 50 sarado. Bola sa G. Sumunod sa tapat ng B naman, number G's. Number 10. Hanapin ang Luzon sa tapat ng B, number G's. Number 10. Bola sa G. Sa tapat po ng ay tayo, 25. Kailan mo sa kuya mo? 25. Hindi na po ng ay number 25.